Tapos ito, buti na lang meron siyang nabiling blackening shampoo. Titingnan ko kung magkano na to ngayon. Dati kasi, ang bentahan ko nito dati ay hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bicolana pero Bisaya. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na to. Then click the bell for notification para naman updated kayo sa aking mga video. Ayan, bali magpapabili pala ako ng mga soft drinks kasi wala na ako soft drinks. Ayan, bali apat na malaki. Bali dalawang kasalo, dalawang RC malaki, tapos yan lang naman. Yan lang ipapabili ko. Ayan guys, bali ang nabili ko lang ay isang case ng lemon, isang case ng RC. Lemon na maliit, RC maliit, dalawang sesto, tsaka yung apat na fortune puti. At tsaka tatlong mismo, Coke, Royal at Sprite. Yan lang yun. Tsaka yung Cobra, yellow tsaka green na mix. Yan lang yung nabili ko. Bali ang wala ay Coke, Kasalo, Royal at tsaka Sprite. Yun, ito lang yung wala. Ito yung wala, Sprite at Royal wala. Ang nandyan lang yung RC ay 222, yung lemon 222, yung RC maliit 144, yung lemon 155, yung Cobra 264. Ayan, wala tayong nakuhang kasalo. Ang dami pa naman naghahanap ng Royal at saka ng Sprite. Kaya lang wala talaga. Ayan, ang laki ng eye bag ko. Mas malaki pa sa mata ko. Kung anong kasing laki ng mukha ko, malaki rin yung eye bag ko. Pero ito, i-share ko sa inyo to. Itong aking Fruity Frost. Ayan, kumuha ako ng isang box. Pero yung kinuha ko ay mix. Ito, cola at saka Fruity Frost. Ayan. Bali mix. Ang daming sasakyan dumadaan. Diba? Bali tatlo yung kinuha ko. Ay, patatlo. Bali dalawang klase yung kinuha ko. Isang cola at saka Fruity Frost. Tatlong ganito. Pero isang box siya. Pwede ka namang mag-mix. Ang bentahan ko nito ay 3 pesos. Kaya iyan, kahit papano dagdag. Dati nagtitinda ako nito kasi malakas to noon nung may school pa. Kaya lang medyo humina, kaya huminto rin ako ngayon. At saka malayo yung binibilhan ko. Ngayon may dumaan. Ayan, ino-offer sa akin. Ay, ingay pala ni Daldalera. Daldalera ng bayan. Sisdal, Austria. Ayan, shout out kay Kuya DJ Chris Plains at saka kay Sir Jad Seya, yung mga nandito kay Sisdal, ang Daldalera ng bayan. Ayan. Yun lang naman. Ito lang naman. Kasi habang nagbibideo ako dun sa mga soft drinks ko, dumating si Kuya, in-offer nga to kung gusto ko raw. Ang sabi ko may nabibilhan na ako, kaya lang medyo malayo nga. At saka yan guys, ito ay large 195. Ayan, ito ay nagkakahalaga ng 195. 30 pieces na siya. Ayan, diba? Ganyan yung binibili ko talang diaper kasi ayun. Tapos itong foam ay 80 pesos. Bali pinabili ko lang to sa kapatid ko. Bali pinadala ko lang. Ibig sabihin sa isang ganito meron kang tubo na 20 pesos. Kasi 40 pesos 5, 10, 15, 20 plus 20, 40. Ito yung tubo mo. Tapos ito yung mga pinabili ko. Wafers.
Hansel. Tapos tatlong katol. Yan, tatlong katol. Yan, tapos mga Lucky Me na to. Bali yung pinabili ko, 10 maanghang, tsaka 5 chicken. Ang bentahan ko nito ay 10 pesos. Kahit itong maanghang ay 10 pa rin. Parehas lang silang 10. Tapos ito, honey. Bali nagpabili ako ng 4 na honey. Ayan, 4 na honey. Yan, yung tag 16. Bali ang bentahan ko nito ay 3, isa, 2, 5. Tapos limang suka yung pinabili ko. Bali ang bentahan ko na nito ay 7 pesos. 7 na yung bentahan ko ng suka. Pinarehas ko na lang din siya. Tapos isang haba ng pork, isang haba ng beef, at saka isang haba ng chicken. Tapos ito dalawang snowbird. Di ba nung nakarang araw lang kapapamili ko lang. Ayan, yung kinita ko ng mga ilang araw, ito pinamili ko siya uli. Bali dalawang snowbird dahil mabili talaga dito yung snowbird. Tapos 4 na yema. Ayan, 4 na yema ang binili ko. Ay ang aking pinabili. Malaki yung tubo rito sa yema kasi ito ay 36 pesos. Or pagpalagay mo ng 37, ang laman ay 55. O diba? So ayan, nagpakuha lang ako, nagpabili lang ako ng 2 kulay sa buhok, black. Kaya lang merong pagkakamali dahil ito, ayan, hindi naman ito yung pinabibili ko. Ang pinabibili ko ay sure na pambalot sa yellow. Anong gagawin ko rito? Diba? Tapos tatlong box ng posporo. Ang bentahan ko ng posporo ay 3. Tapos ayan, dahil 'di ba may mga sabon, may ilagay talaga siyang plastic, 'di ba? Yung iba kasi hindi naglalagay. Tapos ayun, nagpabili ako ng anong tawag dito? Acetone. Ang pinabibili ko ay 3, yung kulay pink at saka kulay orange. Siguro wala, kaya ito lang, acetone lang. Ibig sabihin kulang. Tapos ayun, 2 Argentina corn beef at saka tatlong Argentina corn beef lang yung nabili. Ayan, 150 grams. Ang bentahan ko rito ay 30, dati 35, pero ngayon nagta-36 na rin ako. Tapos ito, nagpabili ako ng 6 na Safeguard. 6 lang kasi meron pa. Ayan, bali 6 lang yung pinabili ko dahil meron pa naman akong Safeguard. Ang bentahan ng Safeguard ay 20 pesos. Bali ang puhunan nito ay 16.50 yata. Bentahan ay 20. Meron pa lang kulay orange. Ayan. Ang wala lang ay yung kulay pink. So ayan, nagpabili ako ng Del. 6 na piraso lang na Del pink. Tapos 6 na pirasong Del na blue. Ayan, bali ang bentahan ko ng Del ay 6 pesos. Lahat ng Del 6. Tapos ayan, nagpabili rin ako ng ayan, Downy 6 na piraso. May libre ba to? Ayan, meron siyang free isa. Buy 6 get 1 free. Tapos ito naman, ito rin, buy 6 get 1 free. Diba? Yung ate ko yung bumili. Syempre marunong din siya dahil meron din siyang tindahan. And buy 6 get 1 free. Ito lang yung walang free, yung surf. Ayun, ito lang yung walang free, yung surf. Tsaka itong surf white, walang free. Tsaka yung Downy pink, walang free. Tapos, cream silk black, but cream silk? Wala namang bibili sa akin cream silk. Sabi ko keratin. Siguro i-offer natin to sa customer para mabili. Tapos ito yung Palmolive. Talagang ito yung binilin ko sa kapatid ko. Sabi ko, Palmolive pink. Kasi 'di ba maraming Palmolive pink. And binilin ko talaga na sabi ko yung Palmolive pink na may bata. Ayan, kasi yun yung hinahanap dito, yung Palmolive pink na may bata. Yan, ito pala ang bentahan ko nito ay 20 pesos. Ang puhunan nito ay nasa 15 pesos lang. Ayan, meron pa. Ito pa, isang plastic pa to.
Tapos ayan, nagpabili ako ng 10 pirasong bulak. Ayan, 10 piraso yung pinabili ko. Tapos ito naman ay 20 piraso yung pinabili ko nito. 20. Nilagay ko siya sa harap ng, sa may mga nakalagay na biskwit. Ayan, 20 piraso. Tapos meron pa ako nakabalot na 2 Fuji bar. Tapos meron pa ako dyan. Ayan, tapos ano lang to, 10 piraso. Bali, ang bentahan ko nito ay 8. Ito naman ay 12 pesos. Tapos ito, nagpabili din ako ng 10 piraso. Bali, ang bentahan ko nito ay 12, 8. Ito ay 12. Ayan. Tapos ito, buti na lang meron siyang nabiling blackening shampoo. Titingnan ko kung magkano na to ngayon. Dati kasi, ang bentahan ko nito dati ay 8 pesos. Kaya yun, tama lang naman yung benta ko, 8 pesos. Chinek ko kasi sabi ko baka ang mura ng benta ko, pero ayan, pwede talaga kasi nagtanong ako sa kapatid ko kung magkano bili niya nito. Sabi 8 pesos. Kaya ayun, gumaya na lang din ako sa 8 pesos kasi dapat isi-7 ko siya. Pero sa 8 pesos, pwede na rin. Binili ko 47 yung isang box. Tapos ito, nagpabili ako ng straw. Grocery ay ano lang siya, 8 pesos lang siya. Ayan, Magnolia straw, 8 pesos. Ayun guys, bale chinek ko na yung resibo kung tama yung mga nakuha kong product, at saka chinek ko rin yung mga price kasi baka mamaya may mga nagbago, may tumaas or may bumaba. Pag may tumaas, syempre magdadagdag tayo. Pag may bumaba, magbabawas rin tayo. Katulad nung nakaraan yung Milo, tumaas siya kaya nag 9 pesos ako, pero bumalik naman siya sa presyo, kaya bumalik ako sa 8 pesos. Ayan. Bali umabot siya ng 1,972 plus yung PUM na 80 pesos at saka 195 na Pampers. Yun lang yung napamili ng kapatid ko. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bali, hindi pala ako yung namili. Yung kapatid ko na may tindahan din, pinasabay ko lang din.